daw dito yung pwedeng makalaban sa Biksita, hindi sa Ligaspe. What? Malag daw ako, mahanap ang kalaban. Kusing! Good morning. Good morning ka naman. Bad lamang kami niya magkawa. Naghahanap na doon kalaban. Kadain ako makakawa. Defending champion ini. Anak, may pamusta ka lamang dyan. Ay, buwa. O, pira kita. Race to pira kita. Araw mo ang pagtong hindi pa rin ikikwarta. Jesus. Kaya pa na problema. Pira ang araw mo ako dahil pa man ako kiyaw sa gabos na laban ko sa bilyar. Ako ang pinakamatibay sa bilyar. What? Ngunyan, nagpapaayahin mo na ako dito. Maka pipitsa, digni sa Miksita, sa Ligaspe. Ngunyan, kung ako talaga pipiriton mo na maglaban sa mo, baka kung mapasapog ka man sana. Ano man ang problema? At least nakaraman ka. O, ano nga. At tapang lang ka naman. Sige. Break ko na. Sige. Wala kita ako mo. Okay. Try mo ate ko yun. Champion pa rin kalaban. Mahiling mo kung kurano ako katibay sa bilyar na. Nahiling mong lalit mo Pamato, yun ipaglag mo din sa loob. Iso. Ay! Hindi luwaya, maluhog mo. Ilimon mo ang mga master. May mahal na. Grabe pang naarang. Anong taman ito? Kirahanaan, kamay minuto. Kung magbuot baga ako ang matira. Orahan na yung baring ini sa loob. Uligit daw. Ay, mahurad na sarap. Araw ikaw. Dahil ko talaga ito pinatamaan. Mga pagkadaktuan sa iyo. Tumanggat ko kami na naman. Araw ka na magtira ha. At dahil mo naman nila ko pininturuan. Ako nga ng pinaka-champion. Ano mo na ako? Dahil ka mo pala tatao. Narahangan ni Jen. Para mo, uno pa sa nakita na ipag-check kinapapalaw. Pwede ang tangalan talaga, talagang maurang talagang kuya talaga. Kamay ko ako. Okay kayo katab. Ura. Uno. Uno pa sana. Yan ka muna. Diyos. Adjust ako. Ito na, kanay pa man. Ito na. Karang mo, gari ako na kung gari may kuminagi. Wala tama kumupantay. Paano ka na natuko niya? Ano ka na nagpibigyan niya? Alit ko na naman ano? Hisyo! What? Bakit nakukunyang pa sa hiniro? Unta utso. O, ilang mo ba? Ilang ka naman. Ako kaya ko naman makunyang. Nagati ko para tira mo ba ya? Otso, huli di pa sila sa Diyos. Anong gusto mo? Tres na. Tres? Muna tres. Maybe an. Ang wibe? Ito na para bigyan rin. Ito kang kulang. Di din. Ano mo dapat araw ka na ng tinalawan? Aray ko! Ano mo naman sila? Tapi gahiro mo ba dyan? Dahil naman ini. Maga naman niyo. Ano ang tapi nila kung kinaratukan? Alat mo naman. Alat mo na. Ako ang matira. Pinalaog mo araw ka. Pinasiling mo ka. Kaunti dito, boy. Dahil pa, eksibusunod ka na. Jesus na mga eksibisyones sa amin. Talaga. Araw ka na ng mga master. Araw ka sa Canada. Champion talaga ka. Ano yung sunod dyan? 4. What? Yes, talaga. Araw ka ng mga, pagpungan talaga. Jesus, ang sagusang pang makalaog si Jesus. Dahil ka magana sa buhay talaga.
Daw kita lumaban sa kuya. Ano na kita na? Wala kong puluman kanina eh. Ano mo parang tidak ko naman? Dahil ka maglaaw. Mate. Para may makain ka sa tuya, hindi. Piling matampaling kitang luwa. Bago pa kita kikawa tao. Tatay kapan matirang? Hindi nag-exercise. Ito naman sa bulan, mga pinag-ulit din sa size. Ano naman sila? Gamitan ko naman, hindi pinay naman natakaw. Sige na. Exhibition. Iyugot mo ah. Grabe na, piranan mo rin kita kilaban. Hindi pa nagagana. Ha? Oo, ito na suji. Kaluyong kita kilaban. Kaya ang buo na mag-ano. Ako mali-mala. Dahil wala ka katatapalan. Uy! Ayun ka na. Pares kita na yung kakao. Maduma naman lugar to.